Ayolo captured the gold in the men's vault in the 2021 Artistic Gymnastics World Championships held at Kitakyushu General Gymnasium in Japan. Yun po. Ang galing naman ito. Ang galing-galing naman ito ni Yolo. Pero, ano ba ito? Filipino ba? Of course, Filipino because he is from the Philippines, di ba? Celeste Vermelho, Nacario Vermelho. Oh, of course, he is a Filipino. On the same day, okay, hello also to Saulo Gaspi who is watching right now. Thank you for watching. Saulo Gaspi from USA watching right now. On the program, Bareta Aksyon Impormasyon. Ngayon, on the same day, he won during last October, October 24. On the same day, he won the vault gold. He captured a silver medal. Again, nakakuha rin siya ng silver medal in the men's parallel bar. Ayun, yung sa parallel bar pala, ang nakuha ni Yolo ay silver medal. But kahit pa nga yan, kahit tanso lang yan, at least may award po sila. They do their best na makakuha sila ng award. The first Filipino gymnast to win multiple world championship medals in a single staging of the tournament. So, Senator De Lima said, Yolo's win signifies, nagsisignifies po na the Filipinos indomitable spirit and perseverance. Ayan, spirit and perseverance. Kasi without perseverance, hindi sila mananalo. So, they are doing their best. Ayan po, yun po ang pinakang sukli nila sa pagsisikap na maibangon ining Pilipinas of this pandemic. At sabi ko nga ni, kung kailan nag-pandemic, saka magkakaroon ng kitang mga gold medal and silver medals ining satuya mga gymnast nag-participate po. Si Yolo po has continuously and consistently provided inspiration to our countrymen, most especially the youth, to never give up in the pursuit of their dreams and aspirations. Ayan, Laila added. While it is important to show support and commend Filipino athletes after they have brought glory for themselves and their country, so De Lima maintained that it is even more crucial that our Filipino athletes receive adequate support from the government in every stage of their preparation for competition. Buong suporta ang kailangan ng ating mga atleta. Yun po, at least ang buong suporta, full support po ang kailangan ng ating mga atleta para palakasin pa ang kanilang laban para sa bayan. Hindi isang gobyernong kapos ang serbisyo at nagpapabaya. Pagkatapos ay mapapansin lang sila kapag nakapag-uwi ng medalya. Okay, hanap buhay po muna tayo. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang misa sa radyo, hatod sa endo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Iriga City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Jojo Bernales and family. Avelino and Tess de Lima family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselin and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, Saint Elizabeth School of Iriga City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and
an RPN-DZKI family. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Iriga City. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Mare, pabili nga ng sibuyas. Pagluluto ko lang ng ulam ang kumpare mo. Saan ba nagpunta si kumpare? Ayun, nagtatayo siya barong-barong sa ilalim ng tore. Ano? Mare, mapanganib sa tore. Tama ka dyan ate, maaaring magdulot ng panganib sa buhay at perwisyo sa komunidad ang pagtayo ng bahay o anumang struktura sa ilalim ng tore o linya ng kuryente. Naku, pupunta ko muna ang kumpare mo para mapagsabihan at maitigil ang ginagawa niya. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Pare, doon tayo magmagupay malapit sa tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap ag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Okay, padagos po kita. Ang programa pong ito ay hatod po sa endo ni Kagawad Melnan Robles Morallo and of course ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Orallo, ni Rodolfo Jeff G. Poitino and of course our very own Senator Laila de Lima. And of course ng Saranghe Motor Parts and Services and of course ang Cheryl Beauty Salon owned and managed by Cheryl Castro Verde Aquiler. Ayan po, padagos po kita. Pero late this bandang huli po. Time will come po na may i-introduce po ako sa endo na isang pwede pong pakinabangan kan sa tuyang mga salud. Our individual vitamins, vitamin D needs are unique. Ini po ang sarap po ining oil. Zenzino oil takes a holistic perspective on your personal health and offers the vitamin D test as a precursor to Shine Plus that will put our body dapat po i-introduce ko po ini sa endo why the vitamin D is necessary for good health.
meron po ako kay ini. I-introduce ko po ini sa programang ini. Tanganing si mga nangangaipok kaya ini, lalo na itong may mga cancer, itong mga atake, yung mga naa-atake po, yung may mga high blood, yung mga yung mga bedridden. You have to try this vitamin D. This is very necessary for our good health. So, i-introduce ko po ito kasi billion of people are 1 billion people are vitamin D deficient worldwide, and most of us don't even know. So, our lifestyle, location, and even color, dito po, wala po tayong, we are lack, hindi natin gaano alam ang ating mga, kung paano natin sa tuyang sarili na maging healthy. How to keep colds and the flu at bay. Kaya i-introduce ko po ini sa endo later. So, pagulayan nga natin ining si Leni Robredo. Kasi ining si Pink Caravan, ayan po. Ini palang munting lupa mayor na si Fresnedi. Mayor Fresnedi is backing up Robredo Pangilinan 2022. He is backing. Binaback up po niya si Robredo Pangilinan tandem sa 2022 election. Siya po si Mayor Jaime Fresnedi is the first mayor from Metro Manila to endorse a presidential contender in the 2022 polls. Muntinlupa Mayor Fresnedi is throwing his support behind presidential aspirant and UP President Leni Robredo, VP President Leni Robredo, making the first local chief executive in Metro Manila to endorse a presidential contender in the 2022 elections. In a statement po, last Monday, October 25, ni Mayor Fresnedi vouched for the sincerity and competence of Philippine opposition leader Robredo and her running mate, Senator Francis Kiko Pangilinan. Ang sabi ni Mayor Fresnedi, I am supporting VP Leni for President and Senator Kiko Pangilinan for Vice President. Believing na silang dalawa ay karapat-dapat, the two of them are worth it. Silang dalawa ang karapat-dapat to be the leaders of the 110 million Filipinos. Yan po ang sabi ni Fresnedi. They have the sincerity and the competence to serve and lead the country. That's 110 million people. 110 billion ba yun? 110 billion Filipinos. Ayan po. Nakikita natin yung love of the country. Ayan na sinasabi ni Mayor Fresnedi, Fresnedi na nakikita natin yung love of country and love for the Filipinos. Yun ang ino-offer nila. Yun ang ino-offer ng ating pink caravan, pink lady, VP Leni Robredo. Yun ang ino-offer nila. Walang reservations for their walang personal reservations po. You can see their love of country. Pinabakita natin kung gaano nila kamahal itong sa tuyang nasyon, and love for the Filipinos as well as to us Filipinos. They are offering their services, their lives, their time to serve the people of the Philippines for the next 6 years, he added. Fresnedi support the Robredo Pangilinan tandem comes as no surprise because he is a member of the once ruling Liberal Party before, where Robredo is the chairman and Pangilinan is the vice.
Fresnedi was the lone mayor who appeared on stage with the senatorial bet of the LP-led Ocho Derecho slate during last 2019 midterm polls, where the opposition was wiped out. Na-wipe out po yung Ocho Derecho in the Senate race during the 2019 election, midterm election. Nakakalungkot po. Napaka-imposible po na of all the Ocho Derecho, mayo pong nanggana. Saan pala napunta yung mga scholars, yung mga nakinabang dun sa RA ni Senator Bam Aquino? Sponsored siya ng educational assistance. He is the original sponsor noon po. Robredo, one of the staunchest critics of Philippines President Rodrigo Duterte, is seeking the presidency as an independent bet, while Pangilinan is running for VP under LP. Sana po naiintindihan ninyo na at least sa Metro Manila mayors po, andyan po si Fresnedi na sumusuporta kay VP Leni Robredo. Pati yata si Vico Soto of Taguig nga ba yung si Vico Soto, Mayor Soto? Fresnedi, meanwhile, is gunning for a congressional seat. Ayan po, si Fresnedi po ay kandidato rin po. He is running for congressional seat for the lone district of Muntinlupa under his local party of Muntinlupa. Diyan po sila si Senator Laila de Lima. Diyan po siya nagpupunta sa Muntinlupa every time na mayroon po siyang hearing po. Diyan po siya inuhusgan sa Muntinlupa. Senator Laila de Lima. Robredo plays the long game for 2022. Ang haba po ng lalaroin ni VP Leni Robredo. So, Pink Caravan. I just hope that this Pink Caravan will stay till until election. So, Pink Caravan, we just hope, and I also hope na sana marami pang sasama dito sa Pink Caravan na ito ni VP Leni Robredo and Kiko Pangilinan. The Muntinlupa Mayor earlier partnered with the Office of the Vice President Leni Robredo for its Metro Laylayan initiative to provide various forms of assistance for all the urban poor communities. Talaga namang ang tutok ni Leni talaga ay dun po sa mga laylayan. Bakit pa niya tututukan yung mga nasa taas? Yung mga nasa taas po, they have everything. Meron na po sila ng lahat ng pangangailangan nila, namamayagpag na po sila. But kumpara po nung mga nasa laylayan, andyan po yung marami, minsan walang hapunan. So, yan po ang isipin natin na ining si VP Leni ay talagang nasa laylayan po. Initiative to provide various forms of assistance po. Lahat ng klase ng assistance from the Office of the Vice President po ay ginigibo nila. And ang hinangaan ko po kay VP Leni ay yung 3 consecutive years na talaga po ang kanyang COA. Siya po ay awarded po ng COA. Ang transparency po ay nasa kanya. At saka yung mag-provide ka lang ng all forms of assistance sa mga tagalaylayan through the urban poor communities. Andiyan po siya. At although nga kinakigantyawan po siya na si VP Lugaw. What is the bad? Ano bang masama sa Lugaw? Ay kung may sakit nga tayo, it is always recommended kapag may sakit tayo na you have to eat soft. Itong mga lugaw-lugaw na ini. Bakit pinipintasan ninyo? Kaya sabi tuloy ng mga bata, nasa bukang bibig na tuloy ng mga bata na, sabi po ng nanay ko, di bali kumain ng lugaw, wag lang kumain ng galing sa nakaw. Ayan po.
Ayan, nasa isip na po tuloy yan ng mga kabataan ngayon. Ditong mga bata. Pero, ano bang masama sa lugaw? Pasalamat nga tayo na may lugaw. At least, sa mga taong gutom, sa mga hayop na gutom, it is better to have lugaw than nakaw na pagkain na ipinapakain nila. Di bali lugaw, wag lang sa galing sa nakaw. So, nagpo-provide sila ng various forms of assistance. Ngayon, kung mayroon naman nagtatanong, bakit ano daw ang benepisyong dinala ni Relene Robredo dito sa Pilipinas, ay dito sa Bicol? Hindi natin pwede questionin yun. How if si Lene nga ang ating susunod na presidente? Or else, ang mga ibang sinusuportahan? Kapag sila ang nanalo, kaya ba nating pumunta sa kanila? To ask any assistance? Ay ito lang na mahalin ni Lene, itong hanggang mga laylayan. It is number one. Love of the country and love of the people of the Republic of the Philippines. It is the number one. Nagustuhan ko sa kanya. So, ano pa ang gusto natin? And besides, baka repeat history tayo. I just hope na sana magmilagro ang ating mailalang, ang ating creator. Magmilagro po na ang lalaban, di ba noon, linabanan ng isang widow, ng isang balo, ang pinaka-strongest man for almost 20 years. Nalabanan lang. Mabuti nga ini si VP Lene, at least, andyan siya sa political career. Compared po kay dating Senator Cory Aquino, na a very, very mere, simple housewife, and then suddenly, siya po ang nakapagpabagsak ng pinaka-strongest man for almost 20 years or ilang decade pa yun. So, wag tayong mamimintas. Huwag tayong mamimintas. Let the people decide pagdating ng election. The Office of the President also gave 5 million worth of coronavirus na to kids to Muntinlupa to augment the city's supply during the pandemic. Ayun po, nakapagbibigay pa nga. Kaya, I just don't know. And si Mayor Presdene is the latest politician in the recent weeks to voice support for Robredo, who mounted her presidential bid on the second to the last day of filing candidates last October 7. Other incumbent officials who have endorsed Robredo for 2022 to include the following. May ibang nag-ano din kay Lene sa ibang lugar din po. Endorsing VP Lene. Yang saka nakita natin yung Pink Caravan, kung how successful is the Pink Caravan. Mayor Oscar Moreno ng Cagayan de Oro. Ayan, nag-pledge din po. Cagayan de Oro City 2nd District. Congressman Rufus Rodriguez. Si Rufus Rodriguez, lagi kong naririnig ang pangalan ito. Rufus Rodriguez. Cagayan pala. Cagayan de Oro pala siya. Dinagat Island. Ayan. Dinagat Island. Bagao, Iloilo, Mayor Jerry Triñas. Representative po, Bong Abueg Saldivar. Ayan po. Ang daming sumusuporta pa. Bukod sa mga nagsupport sa kanya doon sa Pink Caravan, Oriental Mindoro 2nd District Representative Alfonso Omali Jr. And 3 years ago, officials to even be seen in public with Robredo, who has been the subject persistent attacks from Duterte himself and his supporters. Ang daming mga trolls na yan. Buti nga sila, yung mga trolls nila may bayad eh. Kaya lang sabi ni Lene, wala ako niyan. Wala akong yaman, wala yatang pera. Pero ang ipinagyayabang lang ni VP Lene, ang meron siya ay tayo. Tayo pong sumusuporta sa kanya. Ayan po, sa aga nga po pag-usapan natin kung ano yung nasabi, ano yung how does VP Lene talk to her three
the beautiful and talented kids kung paano siya nagpaalam na she is running for the top position. Ayan po, luway-luway na po kitang magpapaaram ang dahil oras na naman. Salamat po to those who watch by live streaming and to all those listening to the transistor radio, yung mga elderly, yung mga nainiliad dyan sa Ampungan. Ayan, sa Ampungan po. Ampungan, lutong bahay, turon sinapot. Ayan po, hindi namin naubos yung sinapot ninyong kinuha ko dyan. Of course, to Celeste Bermilio, thank you very much po. To Saulo Gaspi of USA, to Susan Esconborn of Germany, and of course to Marilyn Orbon Albar. Ayan po. Maraming salamat po sa kaibanan sa technical side. Si Felix Lagrimas po, and sa PSG si Jimmy Guanson, and sa transmitter po si Jameson Oco, and si Aldrin Orlanda. At ako man po ang sa inyong nakaibanan. Mayong pong iba kundi si Manay Elma de Lima-Gaspi nagsasabing thank you. God bless us all. Stay safe and maraming salamat. Mabuhay. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang pagiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang iBerry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin mga suking butika. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. CNN Philippines Hour sa RPN-DZKI Iriga alas 6 hasta alas 7 ng manggi, Lunes hanggang Biyernes. CNN Philippines Hour. Workers and senior citizens. But this is still on hold while the government await the World Health Organization's final guidance. Different plan. Posibleng nakita natin na meron tayong issue na gusto ng mga healthcare workers, they will choose their own vaccine. And they have to wait further until a new emergency use authorization is given that would allow the use of existing vaccines as extra doses. The Food and Drug Administration has started reviewing each brand after the Health Department sent an official request on Tuesday. FDA vaccine experts are checking